Akong mistress. Kasi po, yung married po ako for 14 years. Then nagkaroon po kami ng isang anak. Then napapasok ako dito sa BGC. Ngayon sa BGC, hindi ko alam na na-fall ako sa isang security guard. Paano nagsimula yung relationship ninyo ng security guard? Lagi ka ba niyang gina-guard? Pinoprotektahan? Ka-building mo ba siya? Paano nagsimula yung ganong klaseng? Yes, ka-building ko siya tapos nabatuta niya ako agad. Ganon. Shout out sa lahat ng mga nabatuta na ng security guard. Hoy, nabatuta ka na rin, oy. Na-stick ka lang. Kasi kapag chinecheck yung bag mo, ini-stick lang. May iba kasi, kilala ko, nabatuta na eh. Ano-ano ba yung mga suot-suot o dala-dala ng isang security guard? Meron silang first aid kit. Meron silang sombrero. Naka-uniforme sila. Tapos may stick sila. Tapos yung iba may dalang batuta. Yung iba naman may dalang baril. Yung iba naman, merong dalang ngiti. Abot tenga kapag bumabati ng dalaga. Shout out sa mga kabisyo natin out there na secure. Tinatawag nating PSG. Ano ibig sabihin ng PSG? Pogi Security Guard. Pero alam mo yun, kabisyo, hindi lahat ng umingiti sa'yo na secure, single Yung iba nagpapakilala lang na single sila, pero yung pala, married na, kasal na. Kunwari lang, binata. Yung pala, gusto lang na makaisa. Okay lang sana kung malaki yung batuta. Na pwedeng ipambenta. Nalusot ba? Charot with the rot. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan mo ako na alamin ang sikreto ng ating kabisyo. Ito na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nabuntis ako ng boyfriend ko, pero bigla niya akong iniwan. Sa una, gentleman. Pero nung nabuntis na, boom, running man. Dadaanin ka sa mabubulaklak na salita. Paminsan, bibigyan ka pa ng bulaklak. Tapos ang susunod niyang gagawin, kukunin na ang iyong bulaklak. Kaya mag-ingat ka sa mga gustong pumitas ng bulaklak mo. Baka mamaya, hindi na talaga yung tumubo o may tumubong kung ano. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Bahay ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero
Rocky's Secret Files. Secret Files.